Naranasan mo na ba mag-alala dahil parang kulang na kulang ang meron ka ngayon? Alam mo yung pakiramdam na parang kahit anong pilit mong mag-budget, hindi talaga sasapat. Parang yung mga alagad ng Panginoong Yesus na makita nila libo-libong tao ang kailangan nilang pakainin. Pero limang tinapay at dalawang isda lang ang meron sila. Siguro, iniisip nila, paano kaya kakayanin na pakainin ng 5,000 ng ganito kaliit na supply? Alam mo, ganyan din ang nangyari kay Truett Cathy, ang nagtatag ng Chick-fil-A. Narinig mo na ba ang kwento niya? Isang simpleng negosyante lang siya noon. Nagsimula sa isang maliit na restaurant sa Georgia. Wala siyang malaking kapital at halos walang pumapasok na kita. Now, kung ikaw si Truett, baka isipin mo, paano kaya lalago ito? Kaunti lang ang meron ako, pero imbis na panghinaan ng loob, si Truett ay patuloy na nagtiwala sa Diyos. Araw-araw niyang inaalay ang maliit niyang negosyo sa Panginoon. Naalala mo ba yung panahon na kahit alam mong kapos ka, nagagawa mo pa rin tumulong sa iba? Alam mo, ganyan din ang kwento ni Truett Cathy. Mula sa simpleng simula, nagkaroon siya ng napakaraming tagumpay. Hindi lang sa larangan ng negosyo, kundi para sa kaharian ng Diyos. Nagsimula siya sa isang maliit na restaurant na halos walang kinikita. Pero kahit maliit ang kanyang resources, patuloy niyang inaalay ang negosyo niya sa Diyos. Hindi siya tumigil magtiwala. Alam niyang sa kamay ng Diyos kahit ang kaunti ay sasapat. Hindi lang naging matagumpay ang negosyo niya, lumago ito ng todo. At ngayon, ang Chick-fil-A ay isa sa pinakasikat na fast food chain sa buong Amerika. Pero higit pa sa tagumpay sa negosyo, si Truett Cathy ay mas nakilala dahil sa kanyang commitment sa mga values ng kaharian ng Diyos. Alam mo ba na sarado ang kanyang mga restaurants tuwing Linggo? Bakit? Kasi para bigyan ng panahon ng kanyang mga empleyado na magpahinga at mag-worship. Nagtatag din siya ng mga charitable foundations at mga programa para tumulong sa mga bata at kabataan. Lalo na sa mga nangangailangan. Inialay niya ang kanyang resources at tagumpay para maglingkod sa kapwa at magbigay ng kaluwalhatian sa Diyos. Kahit hindi lang siya naging matagumpay na negosyante, siya rin ay naging isang malakas na haligi ng pananampalataya. Ginamit niya ang kanyang tagumpay para sa kaharian din ng Diyos. Isang magandang halimbawa na ang mga inaalay natin sa Diyos, gano'n man yan kaliit, ay kayang palaguin ng Panginoon. Kaya't huwag nating sukatin ang mga problema batay lang sa ating kakayahan o sa dami o konti ng mga bagay na meron tayo ngayon, kundi ilagay natin ang mga ito sa kamay ng Diyos. Bakit? Kasi sa kamay ng Diyos, ang kakaunti ay lalago. Kaya nga, ito yung pag-uusapan natin sa huling part ng ating series na Dare to Believe. Ang title ng message natin ngayon ay What's Given in Faith Grows in God's Hands. Tapusin mo ang mensahe na ito kasi dito ka mai-inspire na magtiwala na ibigay sa Diyos ang kakaunti sa panahon ng pangangailangan. Magandang araw muli mga ka-Wotji. Salamat sa Diyos sa inyong pagsubaybay sa mga mensahe ng ating Diyos dito sa ating vlog na may bagong upload every Monday 6 p.m. Sa mga hindi pa nakakilala sa akin ay ako po si Kuya Mike. Ang calling po sa akin ng Diyos ay magbahagi ng kanyang salita sa paraang mas madaling maiintindihan ng mga manonood. Salamat sa inyong lahat na nagdesisyon na isuko ang inyong sarili sa Diyos at sumali sa ating online discipleship group. Kung napapanood mo ito sa YouTube, maglalagay kami ng link para sa registration form para sa discipleship group. Tapos kung gusto mo sumunod sa utos sa atin ng Panginoong Yesus na gumawa ng disciple o alagad, naku, mag-type ka lang ng lead sa comment section. At alam nyo ba na maraming magagandang topic ang pinag-uusapan natin tuwing Wednesday 7:30 p.m. via Zoom. Naku, mabibless kayo dito at lalago. Open po ito para sa lahat. Tapos kung gusto mo makatanggap ng daily inspiration sa iyong email, ay mag-register ka lang sa link na ibibigay namin dito sa description. Kung hindi ka pa nga pala nakakasigurado sa iyong kaligtasan, hindi ka sigurado kung matapos ka mawala sa mundong ito, ay makakasama mo ang Diyos sa langit, mag-type ka ng save sa comment section at babahagi na ka namin ng mabuting balita. Okay, balik tayo sa topic. Alamin natin kung ano-ano ang mga prinsipyo patungkol sa pag-alay sa Diyos
ng mga bagay na meron tayo. Kasama na dyan yung ating buhay. Ang purpose ay upang maranasan natin ang himala ng paglago nito. Pag-usapan natin ang tatlong point. Una, don't measure problems by your own resources. Pangalawa, in Jesus' hands, little becomes much. At pangatlo, God creates needs to show He can meet them. So number one, don't measure problems by your own resources. Kung gusto mo maranasan ang himala ng paglago, ay huwag mo sukatin ang problema sa pamamagitan ng kung ano lang ang meron ka. Ang konteksto ng pag-uusapan natin ay ang kasagsagan ng paglilingkod ng Panginoong Hesus at ng kanyang mga alagad. Kagagaling lang nila sa pagpapagaling ng mga may sakit, pagpapalayas ng mga demonyo at pagbabahagi ng salita ng Diyos. At dahil sa kanilang kabisihan, marahil hindi na nila naisip kumain. At ngayon nakita nila ang pangangailangan ng mga taong tinuturuan nila na napakarami na sila ay nagugutom. Sabi sa Mark 6:35-37, nang dapit hapon na, lumapit sa kanya ang mga alagad at sinabi, "Liblib ang pook na ito at malapit nang lumubog ang araw. Paalisin na po ninyo ang mga tao upang makapunta sila sa mga karatig na yon at bayan upang makabili ng pagkain. Ngunit sinabi sa kanila ni Jesus, bigyan ninyo sila na makakain." Sumagot ang mga alagad, "Nais po ba ninyong bumili kami ng pagkain sa halagang 200 salaping pilak? Alam mo, kapag may problema tayo, natural na reaksyon natin ay titignan natin agad kung ano ang laman ng bulsa natin. Tinitimbang natin kung may sapat ba tayong material, emotional o physical na lakas para harapin ang isang krisis. Parang yung alagad, sabi niya, bibili ba tayo ng 200 denaryong tinapay? Alam mo, bakit nga ba ganito ang takbo ng isip natin? Madalas kasi, sinusukat natin ang kakayahan natin base sa kung anong meron lang tayo sa kasalukuyan. Kapag meron tayong pera sa bangko, isipin natin agad, okay lang ang problema ko, kaya ko to. Pero pag konti o paubos na, naku, nagsisimula na tayong mag-alala. Sabi ni Peter, "Lord, may 3 klase ng tao sa bawat church kapag may krisis o hamon sa buhay. Una, yung mga feelers. Ang ginagawa nila ay base lang sa nararamdaman nila. Pangalawa, yung mga figurers. Ito yung mga tao na nag-a-analyze at nagka-calculate ng problema at solusyon. Pero ang pinakamaganda, meron ding mga faithers. Sila yung nagtitiwala sa Diyos kahit hindi malinaw ang solusyon." Kaibigan, ikaw, alin ka sa 3 ito? Feelers, figurers, o faithers? May mga tao na sinasabi, "Sa tingin ko, ito ang dapat kong gawin." Alam mo, marahil sabi ng Panginoong Hesus sa mga alagad niya, "Ito yung problema natin, libu-libong tao ang gutom. Anong gagawin natin?" Sa Book of John, mababasa natin ito, yung counterpart ng Mark chapter 6. Doon ay mababasa natin na alam naman ng Panginoong Hesus kung anong plano niya. Sinusubukan lang niya talaga yung kanyang mga alagad kung ano yung gagawin nila. Yung ibang alagad, feeling nila may sagot sila. Sabi nila, "Panginoon, gabi na. Gutom na ang mga tao. Hindi natin sila mapapakain. Sa tingin namin, dapat mo na silang pauwiin para bumili ng pagkain." Feeling ng mga alagad na ito, yung takot at kaba na baka magalit ang mga tao sa kanila. Kaya gusto na nilang papuntahin sa ibang lugar. Alam mo, problema sa mga feelers na tao, nag-iisip yan ng solusyon na hindi kailangan ng tulong o kapangyarihan ng Diyos. Grabe, no? Maging practical tayo, paalisin na lang yung mga tao. Kaya lang, ang ganitong solusyon ay pagpapakita na walang pananampalataya. Kasi nga, hindi nila sinaalang-alang yung kapangyarihan ng Diyos na kaya niyang gumawa ng himala. Ikaw ba, kapag may problema sa pakiramdam mo ba, dapat kaagad solusyonan gamit lang ang sariling pakiramdam at maging practical lang? Halimbawa, kapag sobrang stress ka na sa trabaho dahil sa boss o mga katrabaho mo, agad kang magre-resign kasi feeling mo yun yung practical na solusyon. Pero kung magtitiwala ka sa Diyos, "Lord, hindi aksidente na nilagay mo ako dito. May plano ka sa akin. Gusto mo ako maging asin at ilaw at mabago ang aking mga kasamahan sa pamamagitan ng pagmamahal ko sa kanila. Lord, kahit hindi ko feel magtitiwala ako sa iyo, nagagamitin mo ako para makakilala sila sa iyo. O kaya dahil sa dami ng ginagawa mo sa ministry, napapagod ka emotionally at physically. Sa halip na mag-pray at humingi ng lakas mula sa Diyos, magdidesisyon ka agad na
tumigil kasi feeling mo ito na yung pinakamadaling solusyon. O kaya kapag nasaktan ka ng isang kaibigan, mas madali para sa'yo na iwasan siya kaysa harapin ng problema. Feeling mo kasi mas practical lang iwasan na lang ang away kaysa mag-usap. Magkanya-kanya na lang tayo. Pero kung may faith ka, hihingi ka ng gabay sa Diyos para magkaroon ng reconciliation. O kaya napagod ka na sa mga problema sa lugar na tinitirhan mo. Iisipin mo mas maganda lumipat sa ibang lugar na mas tahimik o magaan ng buhay. Practical na solusyon yon, base sa nararamdaman mo. Kaya lang hindi mo inaalam kung may purpose ba ang Diyos para manatili ka sa lugar na yan. O kaya pag stress ka o malungkot, minsan bibilhin mo agad ang isang bagay para gumaan yung pakiramdam mo. Tama ba? Practical naman pero hindi mo tinatanong kung ito ba talaga ay kailangan ko? Nagiging good steward ba ako ng pera ng Diyos? O kaya may pagkakataon kang mag-lead ng ministry. Pero dahil insecure ka, hindi mo ito tatanggapin. Feeling mo kasi hindi ka sapat o hindi ka qualified. Practical lang decision mo. Pero kung faith ang paiiralin mo, marirealize mo na tutulungan ka ng Diyos kung magtitiwala ka sa Kanya. Alam mo kung tinanggap ng Panginoong Yesus yung solusyon ng mga disipulo, yung suggestion na pauwiin na lang yung mga tao, naku, hindi na mangangailangan yun ng himala. Hindi na rin kailangan ng pananampalataya at hindi na nila kailangan ng Diyos sa buhay nila. Tama ba? Kaibigan, tandaan mo ito. Madalas inilalagay tayo ng Diyos sa mga mahihirap o tila imposibleng sitwasyon para wala tayong ibang mapagpilian kundi magtiwala sa Kanya. Dumarating tayo sa punto na parang wala na tayong kakayanan at doon tayo nagiging mas handang umasa at magtiwala sa Kanya. Kasi wala na tayong ibang pagpipilian. Doon natin ngayon naiintindihan na hindi sapat ang sarili nating lakas o resources. Kaya mag-ingat ka dahil delikado yung mga bagay na akala natin ay mabuti ang kalagayan. Tulad ng magandang kalusugan, maraming ipon na pera sa bangko, may ari-arian at negosyo. Alam mo, mga convenience at mabubuting bagay sa buhay natin ay kailangan nating pag-ingatan at pag-isipang mabuti. Kasi madalas binibigyan tayo nito ng mga maling feelings o pakiramdam na kaya na natin ang lahat ng bagay na hindi natin kailangan ang Diyos. Kaya suriin mo ang sarili. Sa tingin mo ba minsan masyado kang nagiging kampante na dahil sa mga bagay na meron ka? And then tanungin mo ito, paano kaya kung biglang nawala yan? Magtitiwala ka pa rin ba sa Diyos kahit mahirap? Tuloy natin sa susunod na verse. Ilan ang dala ninyong tinapay? Tingnan nga ninyo, utos niya. Pagkatapos tingnan ay kanilang sinabi, 52 isda. Sa John 6:5-7 naman ang sabi, nang tumingin si Jesus sa paligid, nakita niya ang napakaraming taong papalapit sa kanya. Sinabi niya kay Felipe, saan tayo makakabili ng tinapay upang makakain ang mga ito? Sinabi niya ito upang subukin si Felipe sapagkat alam na niya kung anong kanyang gagawin. Sumagot si Felipe sa kanya, ang 200 denaryong tinapay ay hindi sapat sa kanila upang makatanggap ng kaunti ang bawat isa sa kanila. Alam mo, si Philip sabi niya, hindi nila mapapakain ang mga tao kahit pa magkaroon sila ng 200 denaryo ng tinapay. Na-realize ko, sinusubukan ng Panginoon si Philip kung ang ibibigay niya ay earthly solution o heavenly solution. At dito nakita natin na ang binigay ni Philip ay earthly solution. Pero ang gustong makita ng Panginoon ay heavenly solution. Gusto niya maintindihan ni Philip at ng mga alagad na hindi importante ang dami ng resources, kundi kung anong kayang gawin ng Panginoong Jesus sa mga nagtitiwala sa Kanya. Kaibigan, hinahayaan mo ba na ang feelings ang magpasya para sa iyo? Madalas ka bang magdesisyon base sa kung ano ang kutob mo? Yung pakiramdam na tama o mali ang batayan? Ingat ka, kasi ang damdamin natin ay pwedeng magkamali. Manloloko yan. Eh Kuya Mike, ano naman ang mga figurers? Sila yung mga nag-a-analyze at kumikilos base sa logical solution.
Sabi nila, sa tingin ko, pwede nating gawin ito kasi na-compute ko na. Tingnan mo si Philip. Nilabas agad ang calculator niya. Nag-compute siya. 5,000 kalalakihan kasama pa ang mga asawa at anak. Baka nasa 15,000 tao lahat-lahat. Tapos sabi niya sa Panginoon, Panginoon, ang numero ay hindi nagsisinungaling. Kailangan natin ng napakalaking halaga para lang makakain ang mga tao na ito. Si Philip nahanap na ang sagot sa tingin niya. Pero dahil nakatutok siya sa earthly solution, hindi niya nakita yung pwedeng gawin ng Diyos. Kaya madalas tayong nag-aalala kasi iniisip lang natin kung paano masusolusyonan ang problema base sa mga nakikita natin sa mundo. At kapag ito ay konti lang, naku, hindi ito sapat, magwo-worry tayo. Nakakalimutan natin na minsan na ipasa ang problema sa Diyos. Kaya tandaan mo to, kung yung dami ng pag-aalala natin ay kasing dami ng panalangin natin sa Diyos, naku, mababawasan ang kinaka-stress natin sa buhay. Tama ba? Kaso, mas marami pa yung pinag-alala natin kaysa sa pag-google natin ng panahon na kausapin ang Diyos. Mas madalas nag-aalala, nagkakaproblema sa isip, nai-stress at natatakot. Na-imagining ko tuloy si Pedro at yung ibang disipulo. Siguro sabi nila, Lord, paano natin gagawin to? Paano natin papakainin ng 15,000 na tao? Saan tayo kukuha ng pera? Paano natin ipapag-grab ang mga pagkain dito? Paano natin mapapanatiling mainit ang pagkain? Saan tayo kukuha ng disposable plates? Sino ang maglilinis pagkatapos? Sino ang magbabayad ng insurance? Naku, ang daming iniisip ng mga disipulo. Kaya sobrang na-stress sila. Nakikita lang nila ang mga hadlang, ang mga problema, at lahat ng dahilan kung bakit hindi ito pwedeng mangyari. Kaibigan, ikaw ba ganito rin kapag may problema? Napupuno ng worry at dahilan kung bakit hindi ito maaayos? Ang pagkakamali ng mga disipulo sa kanilang tugon kay Jesus ay nakatuon sila sa kung ano ang wala sila. Imbis na tignan kung ano ang meron sila, akala nila yung kulang na pera ang kailangan at yun ang pinakamahalaga. Pero hindi yun ang point ng Panginoong Jesus. Ang sabi niya, ituon ang pansin sa kung ano ang meron sila. Sabi niya, anong meron kayo? At diba, ganun din tayo minsan. Masyado tayong nakafocus sa kakulangan natin. Kulang sa pera, kulang sa resources, kulang sa lakas o talino. Ayoko gawin to, ayoko gawin yan kasi kulang ako sa ganito, kulang ako sa ganyan. Imbis na pagtuunan ang mga biyaya o kakayanan na meron na tayo at ipagkatiwala ito sa Diyos. Imaginin mo ito, ano kaya mangyayari kung imbis na mag-focus tayo sa kulang, tumingin tayo sa meron. At hayaan ng Diyos ang magpuno o magkumpleto sa paraan at timing niya. Finally, sabi ng mga alagad, may 5 tinapay at may 2 isda po tayo. Siguro iniisip nila, hindi yata naiintindihan ng Lord, paano natin papakainin ng 1,000,000 tao gamit lang ito. Siguro iniisip nila, ano bang silbi ng pagpapabilang niya ng resources natin? Obvious naman na kulang na kulang. 5 tinapay, 2 isda, kasya ba yan? At di ba ganyan din tayo minsan? Tinitignan natin yung problema, tapos tinitignan natin yung kakayahan natin. At mabilis nating iniisip, wala akong sapat na kakayahan. Hindi ko yan magagawa. Sorry, iba na lang kausapin mo. Hindi ko yan kaya. Ibigan, don't measure problems by your own resources. Ang katotohanan ay laging magbibigay ng resources ang Diyos para sa plano niyang gawin sa buhay mo. Ang problema, hindi lang natin laging nakikita kung ano ang plano ng Diyos at kung ano ang mga resources na meron na tayo na kaya niyang palaguin. Tanong mo sa sarili, kasi baka hindi mo pa nauunawaan kung ano ang plano ng Diyos para sa iyo. Kung anong meron ka din ngayon o kung paano niya kayang gawing sapat o higit pa yung kakaunti na meron ka. Sa buhay mo ngayon, ano yung mga bagay na sa tingin mo kulang? Narealize ko habang tumatanda ako ay nangangailangan ako lagi ng miracle ng Diyos. Kasi pag tinitignan ko yung mga gagawin, imposible talaga magawa. Sabi ko sa kanya, Lord, nag-iisa lang ako.
konti lang kakayahan ko. Makakalimutin pa ako, mabagal ako mag-isip. Hindi ako magaling sa administration. Sobrang dami ng kailangan kong gawin. Hindi ako magaling sa management. Kailangan ko palaguin ang pagkakilala ko sa iyo. Kailangan ko palaguin ang relasyon naming mag-asawa. Kailangan ko i-disciple ang aking asawa upang ma-present ko siya sa iyo na isang tao na nagbibigay ng karangalan sa iyo. Kailangan ko i-disciple din ang aming mga anak at mga employee. Kailangan ko ng wisdom sa mga desisyon sa aming maliit na business. Kailangan ko ng wisdom sa ministry. Kailangan ko ng wisdom sa aking mga ginagawang alagad. Kalakasan sa araw-araw, kailangan ko ng pagkilos mo, Lord, na hawakan ng puso ng mga members ng aming online discipleship groups at marami pang iba. Naku, ang daming gagawin. Pag tinitignan ko mga gagawin, sabi ko, Lord, sobrang dami ng responsibility. Tulungan mo po ako na sa lahat ng desisyon ko, sa bawat area ng buhay ko, ay magbibigay ito ng karangalan sa'yo. Na huwag ako tumingin sa kahinaan ko, sa kakulangan ko, at kung ano lang ang meron ako sa kasalukuyan, kundi tumingin ako sa himala na kaya mong gawin. Kaibigan, iwasan mo maging feelers at figurers. Kaya salamat sa Diyos, may mga faithers. Sila yung mga tao na nagsasabing, naniniwala ako na gustong gawin ng Diyos ang imposible. Alam mo, palagi akong humahanga sa mga faithers. Yung mga tao na hindi nagpapanggap na kaya nila ang lahat, kundi nananampalataya talaga sila na may gagawin ang Diyos. Sabi nila, ang laki ng hamon na ito at kulang tayo sa resources. Pero mas malaki ang Diyos kaysa sa anumang problema. Kung gusto ng Diyos na gawin natin ito, magagawa natin ito. Kung saan ako pinapunta ng Diyos, ibibigay niya ang kailangan ko habang ginagawa ko ito. Kaibigan, natututo ka bang magtiwala sa gitna ng mga imposible? Naniniwala ka ba na kahit ano pa ang laki ng problema, mas malaki pa rin ang Diyos? May nagsabi, stop telling God how big your problems are and start telling your problems how big your God is. So ano-ano mga prinsipyo patungkol sa pag-alay sa Diyos ng mga bagay na meron tayo. Kasama na ang ating buhay. Una, don't measure problems by your own resources. Pangalawa, in Jesus' hands, little becomes much. Sa kamay ng Diyos, ang kahit anong bagay na parang maliit ay dumadami, tumitibay, lumalakas, bumubuti ang kalagayan. Sabi sa John 6:8-9, si Andres na kapatid ni Simon Pedro, isa sa kanyang mga alagad, ay nagsabi sa kanya, may isang batang lalaki rito na mayroong 5 tinapay na sibada at 2 isda. Subalit gaano na ang mga ito sa ganito karaming mga tao? Sa talata ay may isang bata na may 5 maliit na tinapay at 2 isda. Now I'm sure sa dami ng 15,000 na tao, may iba pang nakapagbaon ng mas masarap o mas maraming pagkain. Pero ang batang ito naging bayani ng kwento. Hindi dahil sa laki o ganda ng baon niya, kundi dahil ibinigay niya ito sa Panginoong Yesus. Kaya nga, wala ito sa dami o konti ng kaya mong ibigay. Ang point ay tapat ka ba na ipagkatiwala mo ang kung anong meron ka sa Diyos? Huwag mo sabihin, ay konti pa lang ang kaalaman ko, saka na ako maglilingkod kasi kailangan magaling na ako sa Bible bago maging leader. Hindi, ibigay mo na ngayon kung ano ang meron ka at saka iyan palalaguin ng Diyos. At makikita mo na gagaling ka at dadami ang iyong kaalaman. Ganun ang ginawa ng bata. Ibigyan, imagine mo ito, paano kung lahat ng meron ka, lahat ng ari-arian, oras, talento, ibigay mo rin sa Diyos at sabihin mo, Lord, lahat ng ito ay sa'yo na. Wala na akong pagmamay-ari. Kaya kapag dumating ang demonyo at sinabing, kukunin ko lahat na meron ka, nako, hindi ka maapektuhan. Kasi sasabihin mo, nakangiti ka pa. Sige, kunin mo, dahil hindi ko naman pagmamay-ari yan. Lahat yan kay Lord. O pag sinabi ni Satan, kukunin ko ang karapatan mo, kukunin ko pride mo, trabaho mo, o ang pinakamagaling na inaasahan mong tao, ano sasabihin mo? Wag po, maawa kayo. Kaya kaibigan, ibigay mo sa Diyos ang lahat na meron ka para walang kapit sa iyo, demonyo. Nakangiti ka pa, sasabihin mo sa kanya, sige kunin mo, sa Diyos yan eh, hindi sa akin yan.
O kaya kapag sinubukan ka ng demonyo at sinabing, sundin mo ako, bibigyan kita ng lahat ng gusto mo. Naku, hindi ka kakagat. Kasi pwede mong sabihin, hindi na kailangan. Ang ama ko ang nagbibigay ng lahat ng kailangan ko. Ayon sa kanyang kayamanan at kaluwalhatian. Ibigan, handa ka na bang isuko ang lahat sa Diyos? Tandaan mo, yung batang lalaki, hindi siya nagduda, hindi siya nagtipid, hindi niya sinabi, Panginoong Jesus, isang isda lang ha, at dalawang tinapay ang ibibigay ko dahil kailangan ko rin ng para sa sarili ko. Hindi, binigay niya lahat. Kaya tanong ko, kaya mo bang sabihin, all to Jesus, I surrender. Tandaan mo ito, ginagamit ng Diyos ang binibigay mo sa Kanya. Pansinin mo, hindi ko sinabing ginagamit ng Diyos ang meron ka. Hindi. Ang sabi ko, ginagamit niya kung ano ang binibigay mo sa Kanya. Malaking pagkakaiba yon. Hindi mo makikita ang himala hanggat hindi mo inaabot sa Diyos ang meron ka. Kasi pwedeng meron kang talento, pero kung hindi mo to bibigay kay Lord, masasayang lang ito. Pwedeng meron kang oras, resources, experiences, pero pag hindi mo to binigay sa Diyos, hindi niya ito gagamitin. Sabi sa Biblia, kinuha ng Panginoon ng 5 tinapay at 2 isda, pinagpala niya ang pagkain, pinagpira-piraso ang mga tinapay at patuloy niyang ibinigay ito sa mga disipulo para ipamahagi sa mga tao. Ang galing, di ba? Hindi natin alam kung paano ang eksaktong nangyari, pero bawat putol ni Jesus sa tinapay may natitira pa rin. Paulit-ulit niyang ginagawa ito. Pinaparami ang pagkain. Pagkaputol niya, pagkabigay niya, meron ulit. Puputulin niya ulit, bibigay niya, meron ulit. Kaya nga, uulitin ko rin sasabihin sa iyo, magagamit lang ng Diyos ang ibibigay mo sa Kanya. Hindi kailangan ng marami. Kahit pananampalatayang kasing liit ng buto ng mustasa, pwedeng magresulta ng mga dakila, supernatural at kamangha-manghang bagay. Pero kailangan nating ibigay ang kung anong meron tayo sa Kanya. Now, ano ang handa mong ibigay sa Diyos ngayon? Kaibigan, imagine mo ito. Paano kaya ang kwento na ito kung hindi ibinigay ang 5 tinapay at 2 isda? Simple lang, walang mangyayaring himala. Siguro magugutom ang libo-libong tao at wala tayong mababasang kwento ng kagandahang loob at kapangyarihan ng Diyos. Tandaan mo ito, madalas ang himala ay nakasalalay sa ating willingness na ibigay ang meron tayo sa Panginoong Jesus. Now imaginein mo sarili mong buhay, 10 years from now or 20 years from now, saan ka mas malulungkot? Yung mga bagay na ginawa mo para sa Diyos kahit hindi perpekto, o yung mga pagkakataon na hindi ka kumilos o hindi mo sinunod ang Diyos. Alam mo, mas madalas pinagsisisihan natin yung mga bagay na hindi natin ginawa. Lalo na kapag may pagkakataon tayong sumunod kay Lord pero hindi naman tayo kumilos. Kaya nga, simulan mo nang ibigay ang buhay mo sa Diyos ngayon. Huwag mo nang hintayin pa ang tamang oras o ang tamang kondisyon dahil lahat ng binibigay mo sa Diyos, ibinabalik niya ng mas higit. Ang ibig sabihin, kapag nagbibigay tayo, kapag naglalakad tayo sa pananampalataya, laging pinapalago ng Diyos ang mga bagay na binibigay natin sa Kanya. Naalala ko na ako mismo ay takot na takot ako magturo at tumayo sa stage kasi konti lang naman talaga ang alam ko at bago lang akong Kristiyano. Pero nung sinabi ng aking D group leader na magturo ako sa training class, ay alam ko na sinasabi ng Diyos sa akin na ipagkatiwala ko yung maliit kong nalalaman at siyang bahalang magpalago nito. Habang ako'y nagtuturo, ay sa tulong ng Diyos na sa aking pagtuturo ay ako na mismo ang natututo. Ako mismo ang nadadagdagan ng kaalaman at lumalalim sa pagkakilala sa Diyos. At kung babalikan ko yung binigay ko na maliit sa Diyos noon, nako, di ko na siya maikukumpara sa kasalukuyang kalagayan ko ngayon. Kaibigan, ang Diyos ay hindi pumapalya. Kahit maliit na bagay, kaya niyang palakihin at gawing sapat para sa mga pangangailangan natin at ng ibang tao. Ano man ang ibigay mo, laging ibabalik ng Diyos ng higit pa. May kwento sa Mark chapter 10 tungkol sa isang mayamang binata na lumapit sa Panginoong Jesus. Sabi ng Panginoong Jesus sa kanya, ang galing, nagagawa mo halos lahat ng utos ng Diyos, pero may kulang pa.
Ibigay mong lahat ng ari-arian mo sa mga mahihirap. Alam mo, hindi niya kinaya. Umalis siyang malungkot kasi hindi niya kayang bitawan ang mga bagay na meron siya. Hindi niya kayang magtiwala sa Diyos. Kaya nga, ang tanong sa atin ngayon ay kaya ba nating ibigay sa Diyos ang mga bagay na pinanghahawakan natin at magtiwala na ibabalik niya ito na mas higit? Hindi ibig sabihin na i-give up mo na ang negosyo o trabaho mo. Ano ang point? Ang point ay kaya mo ba na siya ang maging priority at sentro sa lahat ng area ng buhay mo? Ipagkakatiwala mo na ba ang buong buhay mo sa kanya na hindi nagawa ng mayaman na lalaki? Ibigan, in Jesus' hands, little becomes much. Halimbawa sa Matthew 19:28-31, si Pedro ay nagsimulang magsabi sa kanya, "Tingnan mo, iniwan namin ang lahat at sumunod kami sa iyo." Sinabi ni Jesus, "Katotohanan ang sinasabi ko sa inyo, walang taong nag-iwan ng bahay o mga kapatid na lalaki o mga kapatid na babae o ina o ama o mga anak o mga bukid dahil sa akin at dahil sa magandang balita. Ang hindi makakatanggap ng 100 ulit ngayon sa panahong ito ng mga bahay at mga kapatid na lalaki, mga kapatid na babae, mga ina at mga anak at mga bukid na may mga pag-uusig. At sa darating na panahon ay walang hanggang buhay. Ngunit ang maraming nauuna ay mahuhuli at ang huli ay mauuna." So yung 100 ulit na sinasabi dito ay hindi literal na tipong mabibigyan ka ng 100 nanay o 100 kapatid. Hindi ganun yung ibig sabihin ng Panginoong Yesus. Sinasabi niya na kung ano man ang i-give up mo para sa Kanya, sobra-sobra niyang ibabalik. Pero hindi palaging material na bagay. Pwedeng sa spiritual na aspeto siya magbabalik. Bakit ganun? Kasi may mga bagay na mas mahalaga pa kaysa sa material na bagay. Pwedeng ang 100 ulit natin ay ang kagalakan sa banal na spirito. Meron kang kapayapaan at kaligayahan. Ibig sabihin, meron kang satisfaction, joy at peace dahil malapit ka sa Diyos at alam mong mahal ka niya. Magkakaroon ka din ng contentment. Kapag kontento ka sa kung anong meron ka, hindi mo na hinahanap yung wala sa'yo, meron kang sobra-sobra sa buhay. Walang material na bagay na wala ka ang magbibigay ng kalungkutan sa'yo. Tapos ang blessing ay pwede ang pagkilos ng Diyos sa ibang tao para abutin ka at tulungan ka sa paraan na hindi mo inaasahan. Minsan binabalik din ng Diyos sa buhay na ito yung mga bagay na nawala sa atin. Gaya ng nangyari kay Job na mas pinarami pa ang yaman niya pagkatapos ng pagsubok. Kaya anong lesson dito? Hindi kailanman magiging may utang ang Diyos sa atin. Ulitin ko, hindi kailanman magkakaroon ng utang ang Diyos sa atin. Kahit gaano kalaki ang binibigay natin sa Kanya, masigit pa siya magbabalik sa atin. Hindi pwedeng siya ang Diyos tapos siya pa ang may utang sa atin. Dahil malaki ang binigay mo sa Kanya. Nako, hindi pwede yon. Kaya nga, amazing, di ba? May nagsabi, "God's will done in God's way will not lack God's support." Narealize ko tuloy, hindi ka naman talaga nagsasakripisyo kapag sumusunod ka sa Panginoong Yesus. Yes, tinatawag tayong itakwil ang sarili o i-deny ang sarili at buhati ng ating krus. Tinatawag tayong itakwil ang buhay upang masumpungan ito. At totoo, minsan nakakaranas tayo ng pansamantalang kahirapan. Pero sa totoo lang, walang sino man ang talagang nagsasakripisyo para sa Diyos. Bakit? Kasi lagi tayong binibigyan ng higit pa sa anumang isinuko natin sa Kanya. Isipin mo ito, kung ang kapalit ng sinusuko mo ay mas higit pa sa binigay mo, masasabi mo bang nag-sacrifice ka? Parang hindi. Ako sabi ko, "Lord, sino ako para pansinin mo? Ang dami kong ginawang kasalanan pero pinagpala mo ako. Yung mga binigay ko sa'yo, hindi sacrifice. Kasi ikaw din ang nagbigay ng pambigay ko sa'yo. Yung paglilingkod ko sa'yo, hindi rin ito sacrifice. Kasi privilege ito na makapaglingkod sa'yo. Ako pa ang binigyan mo ng favor. At ang resulta pa, ako din ang unang napapagpala at nakikinabang." Kaibigan, may mga bagay ka bang inaantay mula sa Diyos? Baka naman inaantay ka din niya na kumilos ka muna at ipagkatiwala sa Kanya ang iyong buhay, oras at talento. May nagsabi, "Christ will never do for us what He longs to do through us." Alam mo ang maganda sa kwento? Habang nandun ang Panginoong Yesus, siya ang gumawa ng himala, hindi siya ang direktang nagpakain sa mga tao. Sino nagpakain?
yung mga disipulo. Tulad ng mga disipulo, meron tayong bahagi sa gawain ng Diyos, sa pagkonekta sa iba, sa pagbibigay at pagtulong sa mga nangangailangan. Kung babasahin natin yung verse 41 at 42, sabi doon, kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda, tumingala sa langit at nagpasalamat. Pagkatapos pinagpira-piraso niya ang mga tinapay at ibinigay sa mga disipulo para ipamahagi sa mga tao. Hinati rin niya ang 2 isda at ibinigay sa lahat. Lahat ay kumain at nabusog. Isipin mo ito, kung hindi nag-abot ng pagkain ang mga alagad, magugutom ang 5,000 tao. Tulad nila, meron tayong parte sa pagtulong at pagbibigay ng biyaya ng Diyos sa iba. Lahat tayo ay may mga papel sa pagpapala ng mga tao, mga pamilya at sa ating komunidad sa pamamagitan ng ginawa ni Jesus para sa atin. Biniyayaan tayo ni Jesus hindi lang para sa sarili nating kapakinabangan, kundi para maipasa natin ang blessing niya sa iba. Tayo ang ginagamit ng Diyos para maiparating ang mga himala niya sa ibang tao. Sabi ng kapatid ng Panginoong Jesus na si James, anong silbi ng pananampalataya kung walang gawa? Halimbawa, kung ang isang kapatid ay walang damit o pagkain at sinabi mo lang, ingat ka, sana mabusog ka, pero wala kang ginawa para sa pangangailangan nila, anong silbi nun? Ganon din ang pananampalataya. Kung walang gawa, patay ito. The important thing is not the size of your faith, it is the one behind your faith, God Himself. Kaya tanong ko sa iyo, paano mo ginagamit ang iyong pananampalataya para maglingkod sa iba? Naipakita mo ba ang biyaya ni Jesus sa pamamagitan ng pagkilos at pagtulong sa mga nangangailangan sa paligid mo? So ano-ano mga prinsipyo patungkol sa pag-aalay sa Diyos na mga bagay na meron tayo? Una, don't measure problems by your own resources. Pangalawa, in Jesus' hands, little becomes much. And lastly, number 3, God creates needs to show He can meet them. Verse 39, iniutos ni Jesus sa mga alagad na paupuin ng pangkat-pangkat ang mga tao sa damuhan. Kaya't naupo ang mga tao ng tig-iisang 100 at tig-50 bawat grupo. Kinuha ni Jesus ang 5 tinapay at 2 isda. Tumingala siya sa langit at nagpasalamat sa Diyos. Hinati-hati niya ang mga tinapay at ibinigay sa kanya mga alagad upang ipamahagi sa mga tao. Hinati-hati rin niya ang 2 isda at ipinamahagi rin nila. Ang lahat ay nakakain at nabusog. At nang tipunin ng mga alagad ang lumabis na tinapay at isda, nakapuno pa sila ng 12 kaing. May 5,000 lalaki ang kumain ng tinapay. Totoo, maraming pagkakataon na sinusubukan ng Panginoong Jesus ang ating pananampalataya. Ang Panginoong Jesus mismo ang lumikha ng sitwasyon na imposibleng solusyonan sa mata ng tao. Ganito rin tayo madalas, di ba? Kasama na ako dito. Kapag dumating ang mga pangangailangan sa buhay natin, hindi tayo laging tumutugon sa pananampalataya. Tulad ng mga alagad, hindi nila sinabi, gusto ng Panginoon na pakainin namin ang mga tao, siguro may paraan siyang gagawin kahit hindi namin nakikita. Hindi din sila humingi ng gabay o karunungan sa Panginoon. Agad nilang sinantabi ang utos niya bilang imposible at hindi praktikal. Ngayon, madali para sa atin na husgahan sila, pero ilang beses din kaya nating ginagawa ang kaparehas na response. Nakikita natin ang isang pangangailangan marahil sa ating sariling buhay at alam natin kung anong sinasabi ng Biblia na dapat nating gawin. Pero minsan inisip natin, Lord, kung naiintindihan mo lang ang sitwasyon ko, hindi mo sana ako uutusan na gawin ito. Hindi ito sapat, hindi nito masusolusyonan ng problema ko. Pero alam mo ba kung ano ang nangyayari kapag ganito tayo mag-isip? Nawawalan tayo ng pagkakataon makita kung paano kumikilos ang Diyos sa hindi inaasahan at minsan pa nga hindi natin nakikita yung mga dramatic na paraan. Nawawalan tayo ng pagkakataon masaksihan ang mga sagot sa ating mga panalangin at ang mga himala na pwedeng mangyari kapag tayo ay lumalakad sa pananampalataya. Alam mo ba na ang kawalan ng pananampalataya ang nag-aalis ng chance para mamangha tayo sa kanyang gagawin sa buhay natin? Ang Diyos ay mahilig gumawa sa mga bagay na iniisip nating imposible. Gustong gusto niya ang mga sitwasyong tila wala ng pag-asa. Bakit?
Dahil doon, ipinakita niya ang kanyang kapangyarihan. Minsan, gusto nating alisin ng Diyos ang mga balakid at gawing mas madali ang buhay. Pero paano kung ang plano ng Diyos ay ipakita ang mas malaking himala sa pamamagitan ng mga challenges na pinagdadaanan natin? Kung titignan mo mga kwento sa Biblia, makikita mo yung pattern. Hinihingi ng Diyos na gawin natin ang napakalaking bagay gamit lang ang maliit na meron tayo. Hindi dahil gusto niya tayong pahirapan, kundi dahil gusto niyang palawakin ang pananampalataya natin. Sabi sa John 6:6, sinabi niya yon upang subukin si Felipe sapagkat alam na niya ang kanyang gagawin. Narealize ko na nakita na ng Panginoon ang pangangailangan bago pa man nakita ito ng mga alagad. At meron siyang plano, sinusubok lang niya ang mga disipulo sa pamamagitan ng paghingi sa kanila ng isang bagay na imposibleng gawin. Again, bakit? Upang palakasin ang kanilang pananampalataya. Ikaw ba, paano ka tumutugon kapag tila imposible ang sitwasyong kinakaharap mo? Madalas, ang pinapagawa ng Diyos ay mukhang lampas sa ating kakayanan at resources. Bakit? Dahil ang gusto niya, hindi lang tugunan ang mga pangangailangan ng tao. Gusto din niyang ipakita sa atin ang kanyang kapangyarihan at karunungan. Gusto niyang palaguin yung ating pananampalataya at iparamdam sa atin yung kanyang faithfulness. Gusto niya tayong dalhin sa mas malalim na relasyon sa kanya. At gagawin niya ito kung iaalok natin ang ating 5 tinapay at 2 isda. Kung ibibigay natin ang kaunti nating meron at sasabihin, Lord, hindi ko alam kung anong magagawa mo dito. Hindi ito malaki, lalo na kung ikukumpara sa kung anong meron ng iba. Pero sa'yo na ito. Sabihin mo lang kung anong gusto mong gawin dito at makikipag-cooperate po ako sa inyo. Dahil gusto kong makita ang kapangyarihan mo at glory mo kapag binago mo na ang sitwasyon at ginawa itong kamangha-mangha. At alam mo, ang gagawin ng Diyos, sasagutin niya yung panalangin mo na yon. At gagawin niya ang higit pa sa inaasahan mo. Kaibigan, God creates needs to show He can meet them. Sabi sa talata, nakalikom sila ng 12 basket ng mga natirang tinapay at isda. Nakakamangha, di ba? 15,000, lahat busog na busog. Pero eksaktong 12 basket ang sobra na natira. Bakit kaya? Marahil, isang basket para sa bawat disciple. O yan, walang lamangan ha, tag isang basket kayo. Wow, ang ganda ng pagkakaplano ng Diyos. Walang labis, walang kulang. Kaya magtiwala tayo sa Diyos. Nakita natin noong nag-uumpisa, nag-alinlangan sila, pero pinakita ng Panginoon na siya ay tapat na magbibigay ng kanilang pangangailangan. Kahit pa mukhang imposible itong mangyari. Parang sinasabi sa atin ng Panginoong Hesus ngayon, anak, kaya kong ibigay lahat ng pangangailangan mo. Kaya nga, tigilan mo na ang pag-aalala. Huwag ka na matakot, huwag ka magpaka-stress. Hindi ka dapat mangamba. Ang gantimpala ng pagtitiwala sa Diyos, alam mo kung ano? Kapayapaan, kaligayahan, at security. Na ang Diyos ay makapangyarihan at kaya niyang gawin ang lahat. He will look after you. Ano bang kailangan mo ngayon, kaibigan? Sense of fulfillment, trabaho, marriage, o anuman ang relasyon niyan, mga anak, pakiramdam mo ba, spiritually dry ka, depressed ka ba, galit, natatakot, disappointed, kaibigan, isuko mo ang iyong buhay sa Diyos at siya ang magpapalago at magsasaayos niyan. Mas maganda ang plano ng Diyos kaysa sa plano mo. May isang mag-ama na naglalakad sa kalagitnaan ng snow sa Scotland. Yung bata masaya dahil sa bago niyang jacket na usong-uso noon. Habang naglalakad sila sa madulas na daan, nakapasok ang mga kamay ng bata sa kanyang mga bulsa. Sabi ng tatay, anak, mas mabuti sigurong hawakan mo yung kamay ko. Kaya lang, ayaw ng bata. Pagdating nila sa madulas na parte ng daan, nadulas at natumba ang bata. Doon na nagsimulang mawala yung kanyang pride. Kaya sabi niya, hahawakan ko ang kamay mo, papa. Inabot niya yung kamay ng tatay niya. Pero nung dumating sila sa isa pang madulas na bahagi, nabitawan niya ulit ang kamay ng ama. At mas matindi pa yung pagkadulas niya. Alam mo, pagkatapos ng pangalawang pagkadapa, tuluyan na nawala yung yabang ng bata. Inabot niya yung kanyang kamay at nagsabi, papa,
Hawakan mo na ang aking kamay. Kwento ng tatay niya. Hinawakan ko ang kamay niya ng mahigpit at tinuloy namin ng lakad. At tuwing dumadaan kami sa madulas na bahagi ng daan, kapag natutumba na ang maliit niyang mga paa, hinahawakan ko siya para hindi madulas at matumba. No, hindi ganun. Kundi siya ang may hawak sa iyo. Hawak ng Panginoong Hesus ang kamay mo ng mahigpit at kailanman di ka mawawala sa kanyang kamay. Tulad ng bata, minsan sinusubukan natin maglakad ng mag-isa. Pinagmamalaki ang sarili nating kakayahan o tagumpay. Pero darating ang mga madulas na bahagi ng buhay natin, mga pagsubok, mga problema, at doon natin matututunan na kailangan natin ang kamay ng ating Ama na siya ang hahawak sa atin at hindi tayo yung humahawak sa Kanya. Siya ang magbibigay ng kaligtasan at pangakong hindi tayo pababayaan anuman ang mangyari. Ang reason kaya may need tayo ay para matuto ka umasa sa Kanya na ibigay mong iyong kamay sa Diyos at hindi umasa sa sarili mong kakayahan. Sabi sa Isaiah 41:10, "So do not fear, for I am with you. Do not be dismayed, for I am your God. I will strengthen you and help you. I will uphold you with my righteous right hand." Maaring hindi mo alam kung saan ka patungo pagkatapos ng buhay mo dito sa lupa. Ang Diyos ay kaya at handang tugunan ang lahat ng pangangailangan mo dito sa lupa at sa susunod na buhay. Mahal ka niya at siya ang magpo-provide para sa iyo. Ano man ang hinahanap mo, sa Diyos mo lang ito makukuha. Pero kailangan mo munang ibigay sa Kanya ang tinapay mo at isda o ang iyong buhay. Isuko mo ang iyong buhay sa Panginoong Hesus ngayon. Sabi ng Panginoong Hesus, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kundi sa pamamagitan ko." Kaibigan, manampalataya ka sa Kanya na siya ang nagbayad ng iyong mga kasalanan sa krus, at pag ginawa mo ito, bibigyan Kanya ng buhay na walang hanggan. Siya ang magiging daan mo sa langit. Ipahayag mo ang pananampalataya mo sa Kanya sa pamamagitan ng panalangin. Sabihin mo sa Kanya ngayon, "Panginoong Hesus, inaamin ko po na ako po ay makasalanan. Patawarin mo po ako. Nananampalataya po ako na ikaw ang nagbayad ng lahat kong kasalanan sa krus. Ngayon nga ay binubuksan ko na aking puso. Pumasok ka at manahan sa akin. Tinatanggap kita bilang aking Panginoon at tagapagligtas. Simula ngayon ay tatalikdan ko ng aking kasalanan. Salamat sa buhay na walang hanggang binigay mo sa akin. Amen." Kung sumabay ka sa panalangin natin bilang pananampalataya at pagtanggap mo sa Panginoong Hesus, ay mag-iwan ka sa comment section ng salitang accept para makilala ka namin at masama sa aming panalangin para sa iyong paglagong espiritual. Kung na-bless ka naman sa message na ito, ay inaanyahan kita mag-subscribe sa aking YouTube channel upang ma-notify ka pag may bago na kaming video. Ibahagi mo din ang mensahe na ito sa iba na mga nanghihina, nangangamba sa buhay at nasa kapighatian upang ma-encourage sila na lumapit sa Diyos na nagmamahal sa atin. Kung gusto mo namang mas makilala pa ang Diyos, ay sumama ka lang sa aming online discipleship group. Check mo yung description, meron diyang registration link at magre-reply kami. Salamat nga pala sa mga nagsusuport sa ating ministry. At kung gusto mo maging partner sa ministry na ito, na magamit ka ng Diyos sa pagpapalaganap pa ng Kanyang salita at pagtulong sa mga nangangailangan, ay inanya kita mag-support financially sa ating gawain. Meron tayong link ng ating give page sa baba ng description. Pag hindi nyo nakita ang link, ay mag-type lang kayo ng partner sa comment section at papadala namin kayo ng link. Sa ating pagtatapos, ay iiwan ko ito sa inyo. Sabi ni Martin Luther, "I have held many things in my hands and have lost them all. But whatever I have placed in God's hands, that I still possess." Ibigan, lahat ng ilalagay mo sa kamay ng Diyos ay hindi kawalan sa'yo, kundi karagdagan. Kailanman ay hindi magkakautang sa'yo ang Diyos, kundi ikaw ay magkakaroon pa ng mas marami sa iba't ibang paraan dito sa lupa at sa susunod na buhay. Kaya tandaan natin ang mga prinsipyo sa pag-aalay sa Diyos. Una, don't measure problems by your own resources. Yung maliit na meron ka ay hindi dapat makahadlang para magawa ng Diyos ang gagawin niya sa buhay mo. Huwag kang matakot sa problema, kundi alalahanin mo na mas malaki ang Diyos sa iyong problema. Pangalawa, in Jesus' hands, little becomes much.
Lahat ng ilalagay mo sa kamay ng Diyos, lalago yan. Wala ito sa dami o konti ng bilang, kundi ito ay nasa pananampalataya mo na ang Diyos ay faithful. Kikilo siya according sa pinaniniwalaan mo. Pangatlo, God creates needs to show He can meet them. Hahayaan ng Diyos na ikaw ay patuloy na magkaroon ng pangangailangan. Bakit? Upang patuloy kang umasa sa Kanya. Ang sabi niya, manalangin ka, sabihin mo, Lord, give us this day our daily bread. Ang ibig sabihin, araw-araw kang may pangangailangan at araw-araw ka rin aasa sa Kanya, magdedepend ka sa Kanya. Upang maipakita niya sa iyo na siya lang ay sapat na sa iyong buhay. Upang maipakita niya sa iyo na kaya niyang ibigay ang lahat ng pangangailangan mo. Kaibigan, dare to believe. God bless.